Sanay talaga dumaliri. Sanay din tayo sa vibrate. Mga visitors tayo din, mga VIP. Good Tulad ko morning. VIP kasi ako eh. Very important din kasi ako. Very important pilay. Kasi laging may gout eh. Ay. Buti na lang din niya sinabi. Very important playboy. Ha? Ha? May sinasabi ka? Wala ko sinasabi. Kung usapang vintage, si Uncle Kuya Kajot, Kajot, oo. yung may vintage dito. Dikipad siya eh. Pero nakakapag-Facebook. Hala, oo nga no. Ba, may Facebook pa sa keypad? Tapos may dalawang scene. Yun. Lituhin natin yung mga Gen Zs. Ito yung mga telephone dati na papasok mo yung daliri mo, iikutin mo. Kaya tayo mga Gen X at Millennials, sanay talaga dumaliri. Iba yun! At tapos pag nag-ring, ito yung... Nagba-vibrate. Kaya sanay din tayo sa vibrate. Oo nga, aray ko, nakakakiliti. Ang engineer Patrick. Si Patrick! Ay, yung babaero. Iba yun. Itong Patrick na to, ito nakakatulong sa komunidad. Iba yung Patrick na screenshot. Iba yun. Oo, iba yun. Okay. Kala ko kasi basta Patrick babaero. Hindi lahat. Diba, phone booth, hulog-hulog ng coins. Oo. Libre siya. Magkano sa atin dati? Dos, no? Oh, may gano'n. Hanggang umabot ng 5 piso. Hanggang sa... AT&T pa yung ipipindutin natin kahit di tatawag tayo overseas. Ano ba Bayantil. Shout out sa ex ko sa Bayantil. Engineer, basta engineer. Basta engineer babaero. Hindi. Bakit siya may lisensya? Yung engineer? Yung babaero. Meron na palang ID. Yung engineer. Yung babaero? Diba yan? Ang liit? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.